Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon kasi nauuso yung yung 24 bars. Ito, tignan nyo to. Mahal pa, kita mo nga yung mga Ito, 24 bars ni Mark Beats. Yan. Yan. Okay, cut mo man. Tapos napansin namin, dumadami yung mga artist na nagbibit ng challenge. So, tinry lang namin. Wala naman kaming talent talaga sa rapping, no? Ikaw lang man. Oh, wala. Tinry ko. Yan, tinry ko. Ako lang daw eh. Wala talagang kaming talent sa pag-rap. Anak ko, maingay oh. Tapos ito yung mga artist na na nag-take ng challenge. Ito si Mike Cosa. Ito. Si LR. Sino to? Si Black. HCD. Delo. Si Chicky. Diba? So yun, iba't iba yung mga tao na nag-take ng challenge. Inisip namin, pwede namin gawing content na i-try namin kung try ko kung meron kaming talent sa pag-rap. Kaya Mark Beats, pera mo na lang tugtugan mo. Babara tong bata ko eh. Sige, try natin, mahal. Try natin to. Videoan mo ako. Yan so yan yung beat na try ko. Hiramin kay Mark Beats. Try ko i-challenge yung sarili ko na gumawa ng rap. Sa totoo lang, gumawa ko ng rap sa loob ng mga 3 hours ata. 2 hours. 2 hours? 2 hours akong nagsusulat kasi hindi naman talaga ako rapper. Wala talaga akong alam sa pag-rap. Mahilig lang akong makinig. Siguro mga 7, tapos ngayon 9 o'clock na ng gabi. Sige, tignan natin kung kaya kong sumabay sa mga artist talaga. Saka, may konti akong talento sa pagbigkas, sa paggawa ng linya, pagra-rhymes. At yun yung mga tingin kong pwede namin gawin at pwede kong try. Yun. Bale, Mark Beats. Yun mga kawak, ilamin muna natin yung yung tugtugan ni Mark Beats. Lapatan muna natin ang sulat natin. Ito, trial lang. At least, tinry ko yung challenge ngayong quarantine itong 2020. Kasi ang dami mga artist naman nag-try. Ako, hindi ko naman ma-consider na artist talaga ako, pero let's try. Papa Kev, Wak Family. Ang pag-rap ay di ko talaga linya. Tagilid ako dito parang hiwa ng pinya. Nilikha lang dito masali sa mga liga. Nakisawsaw lang ako dito sa mga bida. Bete kwatong linyang mga malakas. Si pangalumiliya, pengen nga ako ng gas. Kasama na mga tao na di lumalabas. Sa challenge ni Mark, dito ako nakikiangkas. Malamang si Kevin ay di pa sikat. Ginawa ko to para gumawa ng alamat. Kwenta ng batang madalas noon na pabigat. Nawalan ako ng boses para bang namamalat. Wala naman yan sa suot mong panglabas. Piniga ko lang ang utak kaya merong kumatas. Mga rima sa bibig ko biglang lumalabas. Estado namin sa buhay pataas ang pataas. Sa Wak Family kami lumalabas. Manood kayo para sa siya ay tumaas. Mga videos kami weekly naglalabas. Kasabay ng mukha kong pamanas ng pamanas. Itong talent kong saglit na pinamalas. Ngayon kulang na din sobre ng batang minamalas. Gutom na ako sa lahat. Pakagat nga sa mansanas. Mabuhay tayong lahat dito sa Pilipinas. Ayun, salamat Mark Beats. Salamat mga kawak. May mga sample ako doon. Pero hindi ko na ulitin kasi parang halos 10 trials na. Hindi ko pa rin siya ma-perfect. Saka sakit na ng lamunan ko talaga. Saka gabi na. May pasok bukas pa. May pasok pa ako bukas ng alas 7. 9:30 ng gabi. Kaya tingin ko okay na ako doon. Okay na ako doon sa performance kong yon. Na-try ko rin maging rap artist kahit pa paano. Saka si ACS kasi matutulog na. Anong oras na rin. Nag-iingay pa ako. Tatapon pa ako ng basura kasi every Wednesday dito ang tapunan ng basura.
At may location na pwede. Tapos ngayon nga may quarantine, kailangan mo naka-ID pa, naka-mask, at may permit ka na lalabas. So, ito lang para sa vlog na to, para sa akin, ito lang yung ma-share ko na sumali ako sa rap challenge ng Mark Beats, 24 bars. Ito yung mga, ito lang talaga yung sulat ko. Ayan o, yan. Yan yung sulat ko. Talagang try ko lang. Diba? Wala mawawala. Salamat. Siguro mag-outro na kami. Kailangan na matulog, mahal. Blah, blah, blah. And pure happiness.